Oh my God! Nakahula siya! Nakahula siya, guys! Yeah! Hi guys! Good morning! So, check ko lang yung ano. Okay, so, nandito pa rin ako sa province namin, Pampanga. Medyo maulan today. Nag-decide ako na manguha ng mga palaka. So, yes. Medyo na-miss kong kumain ng exotic food like yung palaka. And pupuntahan ko ngayon yung friend ko, sino kasi yun? Si Jeremy San Diego. And magpapatulong tayo sa kanya kumuha ng mga kailangan para kumuha ng para mamingwit ng palaka. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Ay! Ate! Ay, kuya! Alam niyo po yung bahay ni Jem? Ay, ikaw pala yun, Fred! Kamusta ka na? Papatulong sana ako sa'yo ng paghuhuli ng palaka. Ang ganda niya. Oh, wow. Matutulungan mo ba ako today? Hindi ka naman busy. Sige. Magtulungan tayo. So guys, kasama na ko na yung kaibigang sinasabi sa iyo, si Jem. Mag-hi ka naman sa mga subscribers ko na less than 100. So, ituturo niya sa atin, ipapakita niya sa akin yung kung paano ba ang tamang pamimingwit ng palaka. And kung ano ba yung mga steps or procedures para makakuha ng maraming palaka. Matutulungan mo ba kami? Yes, expert kaya ako dyan. Ay, ganda. Let's go na. Let's go. So for this, kailangan natin ng pamingwit. Since meron naman silang kawayanan dito, dito tayo kukuha. Kaya ba natin kumuha ng pamingwit dito, bakla? Ayun o, yung medyo yan. Oh, dahan-dahan. Ingat ka. Baka mabulag. Baka magkabutas ka na naman. Iniiwasan natin magkaroon siya ng butas, guys. Yeah. Ay! Okay, so ayan, medyo nakakuha na siya ng pamingwit. Okay na ba yan? Nasa pamingwit. Bale, guys, may tama talagang pamingwit ng mga palaka. It's just that wala talaga kaming pambili ng ang tawag doon, pamadwas kasi yun yung Kapampangan eh. O nasira pa yung bracelet niya. Kasi, yeah, pero mag-i-improvise lang kami since kailangan talaga magtipid. So, kailangan nating gumawa ng paraan yan. Kita ko, Ate, ang ganda niyo po. Ang ganda-ganda talaga ng friend ko. Ay, dalagang Pilipina, yeah. Ay. So yan, meron tayong pamingwit. Ano susunod natin kukunin? Ay, saan mo kukunin yun? Sa lupa, okay. So okay na ba yan as pamingwit? Okay guys, so kailangan lang natin sumunod sa ating mahal na reyna. So kukuha tayo ng bulate. So nagpaikot-ikot talaga kami, medyo nahihirapan kami maghanap ng bulate. Sana at this point makakuha na kami. Nandito kami sa may basurahan, guys. Medyo mag-ingat lang kayo kasi medyo yun nga, ayan. So kaya niyang kamayin talaga yung masarap tong ulan. Medyo maulan, guys, ingat kayo. And medyo mas maganda siguro kung may gloves tayo, pero talagang wala kaming gloves available. Okay lang yan, maghugas na lang siya ng So kumukuha po siya dito sa basurahan.
So, marami ka na ba nakukuha dyan? Ayan. Okay, so ilang kailangan, may numbers ba ng bulate ang kailangan? 20, okay. So, bakit bulate yung kailangan gamitin sa pamimingwit ng palaka? Kasi yung bulate mas gusto ng mga palaka. Gagawin natin siyang pao. Kumakain ka rin ba ng palaka? Hindi naman. Makain din. Kung malaki yung palaka. Ang ganda po talaga niya. Oh. Actually guys, sa next vlog ko, ipapakita ko sa inyo kung paano yung transformation ni Paloma. Hindi ka naman natatakot sa ginagawa mo, ate. Okay, hindi pa ba okay yan? Okay, so nakakuha po na. Okay, so okay na po ba yan? Tignan natin yung mga bulating nakuha niya, guys. Okay, so medyo nakakatakot siya. Ano po yung next natin gagawin yan? So, ilalagay na natin to sa sinulid. Sa sinulid? Paano ilalagay sa sinulid yan? Itutungi. Yeah, guys, Kapampangan po kami. So, bear with us. Don't expect. We are just simple girls with simple dreams. Okay. Okay, so anong hinahanap natin ngayon, ma'am? Ano to? Tansi. Actually, hindi nga siya sinulit, guys. Hindi siya makikita, pero parang parang nylon na manipis, no? Okay, so ito yung gagamitin natin pamingwit. Sana marami tayong makuha. Okay, so panoorin natin siya ngayon, guys, kung paano niya ilalagay yung mga nakuha niyang mga bulate dito. Hindi ka ba takot? Sanay ka na. Okay, so maglalagad na siya ng anyway, kinakain lang naman natin. So, ano? So guys, the first try namin, bale isang oras lang yung nakakalipas, wala pa kami nahuhuli kahit isa. Parang failed ata yung no, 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 no. nakahula siya. no, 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 no. no, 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 no. Ay! Tayo. Nakawala. Sinong dagya? Oh my god, nakawala po yung isa. Ay! Okay, so dalawa na eh. Ngayon isa na lang. Okay guys, bale isa na lang yung frog namin dito kasi nga nakatalon yung isa. Masyado siyang takot. So anong gagawin natin sa isa niyan, ma'am? Wala tayong chance. Yeah, masyado siyang baby, hindi pa siya pwede. So kailangan natin siyang i-release sa kailangan natin siya i-release at ibalik sa pinanggalingan niya. So ano natin siya papalayain, ma'am? Alam mo yon, yung mahal mo siya eh, pero kailangan mo siyang i-let go. So, ma'am, ay! So, mag-say bye-bye na po tayo kay Freggy. I-kiss mo naman siya. Ito, konti lang. O, papakita po namin siya kung paano namin siya papakawalan. Go. Ayaw niya talaga. Ayun. So, nakawala na po siya. Okay. Balik na siya. Masyado talaga makulimlim dito, guys. So, pili ko talaga uulan na.
Hi mga ma'am! So, yun nga, dalawa kaming palaka. Yeah, nakahuli kaming dalawang palaka. Ay, hindi pala ako, si Paloma. Pero, nakawala ang isa. Wala kaming choice kundi pakawalan din yung isa. Thank you so much kay Jem Paloma. Thank you so much po ma'am sa pagtulong at pagpapakita po sa amin ng tamang proseso at mga paraan ng pamimingwit. So guys, yun nga, tapos na yung ating moment ng pamimingwit ng palaka. And once again, thank you so much Paloma for your help. So guys, see you on my next vlog and please do not forget to subscribe.